What is up guys? It's Merven Marata here mga Ripa Peeps. Bagong adlaw and mag-vlog na sadta. So for today's video mga Ripa Peeps, ipakita na ko sa inyo ang akong morning exercise routine. So ginadaily na ko ni since nag-start ang community quarantine kay para of course ma-fit gyapon atong lawas bising nato sa balay and dili ra ta sig tulog kaon tanaw salida. So pwede ra jud mong makakuha og input sa niya akong exercise. Do daghan kayo og exercise combinations nga pwede niyo buhaton and magdepende po na siya sa inyong body weights. So karon nga naka-enhance community quarantine man ta o lockdown and dili ta makadto og gym and dili po ta maka-jogging, even sa inyong home pwede ra jud mo makabuhat og inyong home exercise. So daghan kayo na siya sa YouTube, maka-search mo mga combinations of exercise nga pwede niyo buhaton sa inyong kagalingong balay. Like sa akong gi-mention kanina, magdepende din na sa inyong body weight ang inyong exercise nga pagkabuhaton. So para sa kuha is I just need to lose mga gagmay nga fats labi na sa akong belly. Dagko ta sige kaon na ni. So tara na mga Ripa Peeps, let's do this. Alright, let's go. So first workout na ko mga Ripa Peeps is abs. So gigamitan ako ni siya og HIIT workout or high intensified interval training, which means every intense exercise tagaan mo siya og time interval. So for example sa kuha abs, every set 20 seconds and then rest 10 seconds and then another set for 20 seconds and then rest and so on. So buhatan natin Okay Ripa Peeps, natay timer. So 20 seconds intense workout and then 10 seconds pahuway and then next set. Start. Four, 3, 2, 1. Alright. And then 10 seconds nga pahuway. 7, 8, 9, 10, and then start na punta 20 seconds for the second set. Alright Ripa Peeps, pagkauman nyo sa inyong set is pwede mo ma-rest og 30 seconds and then proceed mo sa inyong next set of workout. So this time is ang side na punta nga lang 20 seconds gyapon ta and then 10 seconds rest and then 20 seconds to put for the next set. Sa ako ang last nga abs workout is magamit ko ab glider. Still i-apply gyapon na to ang HIIT workout. And 10 seconds na rest yapon. And then proceed na punta sa kaduwa nga set. 20 seconds. So mga Ripa Peeps, ang next na itong workout is itong chest. So since dili man ta maka-adto og gym, so push up will do.
Alright, Ripa Peeps, after sa push-up, chest workout, next is sa shoulder na sad nako akong tirahan. So magamit ko og weight. This is 20 kilograms by the way, guys. So guys, na ako karon sa rooftop kay since dili man ta ka jogging sa gawas. So what I am going to do is dili ko sa rooftop mag-jogging. So kaban ko si Cooper. So time po ning mag-play ni sa akong iro si Cooper. Well ga-jog ko. Kung dagan pa siya giya. Mura mi kadula. So maka cardio lang gyapon ta. So tara. Jog na ta. Hey boy. Hey. Wait, let's go for it. Hip, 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 hip. Alright, Ripa Peeps, pagkauman ako jog. Last ng exercise na ako for today is jumping rope. So ugma, since naka-chest mo kong shoulder karon, bicep o tricep na po na tira ugma, gamit na po ng weights. Right, Ripa Peeps, after sa akong workout is mabuhat na ko og lemon orange water para na-maim nun later. Kaya mamaya mong gina-inom after sa meal. So that is it for today's vlog mga Ripa Peeps. Thank you so much yung pagtanaw. Kita-kits na po tayo sa sunod ng vlog. And hope nakatag ko yung inputs sa mga home workouts nga pwede nyo buhaton. Though, pwede kayo magtanaw sa YouTube or mag-search sa internet kung saan mga combinations of workout nga pwede nyo buhaton. And depende yun na sa inyo ang body weights. Alright, so please like, comment, share, and subscribe sa akong YouTube channel. O hita po na gamay nga bell para ma-update ka kung ako'y bagong vlog nga i-upload. See you again tomorrow. Chill out. Peace.